Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan si Leon Xiao ay naramdaman ang presensya ng isang malakas na nilalang na umaaligid sa kanila. Ilang sandali lamang ang lumipas ay biglang bumukas ang parte ng kalangitan at lumabas dito ang isang matandang lalaki. Tinanong nito si Leon Xiao kung paano niya nagawang malaman na sumusunod siya sa kanila. Hindi makapaniwala ang matanda dahil isa lamang labin limang taong gulang si Leon Xiao subalit ang key sense nito ay malahalimaw kung makadetect. Ang mga commander ay hindi makagalaw dahil batid nila na mas malakas ang kalaban kaysa sa kanila base sa tindig pa lamang ng matanda. Binasag na ni Leon Shao ang katahimikan at sinabi na ang matanda sa kanilang harapan ay isang martial emperor. Hindi makapaniwala ang mga kasama ni Leon Shao na ang isang malakas na martial artist ay nakatayong ngayon sa kanilang harapan. Umikot-ikot ang Marshal Emperor kay Li Yun Xiao habang binabaliwala ang mga commander sa gilid at inanalisa ang talento at lakas ni Li Yun Xiao. Namangha ito sa kanyang nakita dahil isa palang fourth-tier refiner si Li Yun Xiao. Batid ni Li Yun Xiao na ang Marshal Emperor na kanyang kaharap ay kabilang sa matataas na posisyon sa Dust Flame Empire. Nakiusap si Li Yun Xiao na padaanin na sila dahil nagmamadali silang umalis. Batid ng Marshal Emperor na sila Li Yun Shao ay kasalukuyang tumatakas sa Xingyang family kaya sila nagmamadali. Sinabi ni Li Yun Shao na huwag mangiilam ang Marshal Emperor sa kanilang mga ginagawa at pagbigyan na sila ng daan. Ang Marshal Emperor ay nagalit sa tono ng pananalita ni Li Yun Shao at pagsasawalang bahala ng kanyang presensya bilang Marshal Emperor. Tinanong ng Marshal Emperor kung kilala ba nila siya at pinagbintan rin pang spy sila Liun Shao na mula sa kalabang Bansar dahil pinaslang nila ang mga miyembro ng noble family sa Dust Flame Empire. Batid ni Liun Shao na ang Marshal Emperor ay walang paki sa Xinjiang family na kanilang pinaslang kaya tinanong niya na agad ito ng diretsyo kung ano ang nais niya. Natuwa naman ang Marshal Emperor sa naging tugon ni Liyun Shao dahil mabilis umunawa si Liun Shao ng sitwasyon. Nagsalita na ang Marshal Emperor sa kung ano ang kanyang nais at ito ay ang array formation na ginamit niya sa kalangitan para wasakin ang Xinyang family. Hindi naman pumayag si Li Yun Shao na ibigay agad ang array at nagpalusot na lamang na mahigpit na ipinag-uutos ng kanyang palace master na wag ibigay kanino man ang secret array. Tinanong ng Marshal Emperor kung anong sect sila Li Yun Shao na bibilang at bakit wala siyang alam na may isang sect sa Dust Flame Empire na may ganitong uri ng Thunder Arts. Sumagot si Li Yun Shao na hindi niya pamaaring ipagsabi ang kinabibilangan niyang sect dahil bagong dating lamang sila sa Dust Flame Empire at wala pang malakas na pundasyon. Dagdag pa niya nakatatapos lamang nilang salakayin ang Xingyang family at kasalukuyang tumatakas kaya kapag nalaman ng iba kung anong sect sila ay malaking gulo yun. Napaisip ang Marshal Emperor kung anong sect ang tinutukoy ni Leon Shao subalit isang sect lamang ang pumapasok sa kanyang isipan at iyon ay ang Supreme High Palace na baguhan lamang sa Dust Flame Empire. Nagsimulang magsalita ulit si Leon Shao at sinabing hindi naman sa ayaw nilang ibigay ang array dahil maaari naman nila itong pag-usapan kapalit ng maliit na halaga ng compensation. Sinuportahan naman si Leon Shao ng mga commander sa pag-acting ng nakakaawa. Ang Marshall Emperor ay natahimik at napaisip na mukhang siya pa ang maiisahan nila Leon Shao at hindi lubos maisip ng Marshall Emperor kung saan kumukuha ng kapal ng mukha si Leon Shao para makipag-negotiate sa kanya nakitang kita naman sa lakas na hindi mananalo sila Leon Shao kapag sila'y naglaban. Sinapawan pa ito ni Leon Shao at sinabing ang Marshall Emperor ay malabo naman siguro na apihin sila at kunin ng puwersahan ang array ng walang kapalit. Dahil mukhang walang laban ang Marshal Emperor sa lakas ng panggigipit ni Leon Shao ay hindi na siya nakipagtalo at pumayag na lamang nabigyan sila ng 300,000 high-tier primordial stone. Ibinato ni Leon Shao ang array at tinignan naman ito ng Marshal Emperor. Nakita ng Marshal Emperor na legit ang laman ng array kaya pinayagan na nitong umalis sila Leon Shao. Nagpaalam na sila Leon Shao at agad na umalis. Sa kapitolyo ng Dust Flame Empire ay nananatili pa rin ang mga elders ng Xingyang family sa ginawa ni Li Yun Xiao at hindi alam ang gagawin. Iminungkahi ng isang elders na kung kunin na muna nila ang mga battleship na naiwan para ma-deactivate ang array. Sa pag-aakalang naiwan ito nila Li Yun Xiao dahil sa pagmamadaling tumakas ay binaliwala nila ang mga battleship. Sa galit ng clan leader ay sinuntok niya ang isang battleship subalit sa kanyang ginawa ay may natrigger siyang trap at isa-isang nagsisimulang sumabog ang mga battleship. Naramdaman ng clan leader na lubha itong mapanganib dahil kasama sa nag-uumpisang sumabog ay ang 7th tier heavenly obsidian jade na kung magkataon ay tiyak na ubos silang lahat na nasa paligid. Ipinagutos ng clan leader na tumakbo na ang lahat ng disciples sa malayong lugar at maywan ang mga elders para protektahan ang mga lumilikas. Ilang saglit pa ay hindi na napigilan ang pagsabog ng 7th tier Heavenly Obsidian Jade at sa nangyaring pagsabog ay lumitaw ang napakalaking bloke ng yelo na kayang makita sa kahit anumang sulok ng kapitolyo. Bago mangyari ang pagsabog ay pinagmamasdan pa ng Martial Emperor ang kaalis lamang na si Leon Xiao patungo sa direksyon ng Supreme High Palace. Bukod sa ibang sect sa Dust Flame Empire ay wala nang maisip ang Martial Emperor kung sino sa ibang sect bukod sa Supreme High Palas ang mayroon ng Extreme Yin Frost Chi subalit hindi niya lubos maisip kung bakit naman lulusoban ng baguhang sect ang noble family ng Dust Flame Empire. Habang nag-iisip si Old Zhu ay may dumating pa na isang Martial Emperor na kanina pa nanunood at sumusunod kanila Li Yun Shao. Binati nito si Old Zhu dahil nakuha niya ang array sa murang halaga. Nagalit naman si Old Zo dahil napakapakilamero ng Martial Emperor na si Old Ao. Magtatangka na sanang maglaban ng dalawa subalit naramdaman nila ang malakas na pagsabog sa direksyon ng Shenyang family. Agad silang nagtungo sa kinaroroonan ng malakas na pagsabog at habang papalapit sila dito ay nakakaramdam sila ng takot sa lakas ng lamig na taglay nito kahit na sila ay mga Martial Emperor. Napansin naman ni Old Zoo na hindi lang sila ang mga interesado sa nangyaring pagsabog dahil maging ang mga matatandang nila lang na kailanman ay hindi pa nakikita ni Old Zoo ay nagsilabasan. Sa malaking bloke ng yelo ay nagtipo ng lahat ng malalakas na nilalang sa kapitolyo at lahat sila ay nabigla sa kanilang nakita dahil sa bloke ng yelo ay kasama ang buong angkan ng Shenyang family. Hindi makapaniwala ang mga Marshall Emperor na ang pamilya na may isang daang taong history sa Dust Flame Empire ay nabura lamang sa isang iglap. Ramdam na ramdam nila ang Extreme Yin Frost Key na lumalabas dito at wala silang ibang maisip na sek kundi ang Supreme High Palace lamang ang may kaparehas nitong key sa buong Dust Flame Empire. Aminado ang mga Marshal Emperor na maging sila ay walang kakayahan na saluhin ng ganitong atake kaya tinanong nila si Old Zoo sa ilang detalye dahil tanging si Old Zoo lamang ang nagawang makausap ang mga tumakbong salarin. Dahil napapalibutan si Old Zoo ng mga kapwa niya Marshal Emperor ay wala siyang nagawa kundi sagutin ang mga tanong nila na kung ang Supreme High Palace nga ba ang may pukana ng mga kaganapan. Sumang ayon naman si Old Zoo dahil maging siya ay ganun din ang pagkakaalam. Batid naman ng Zin family na ang Supreme High Palace ay may malaking koneksyon sa mga taga-norte na isang malaking forces sa kontinente at kung magkataon na mangiilam ang mga ito ay tiyak na mabubure sa kasaysayan ang Dust Flame Empire. Iniisip naman nila na maaring isa itong plano ng malaking forces para sakupin ang Southern Region dahil sa taglay nitong resources. Tungutol naman si Oldzo dahil ang Holy Region na nagpapanatili ng katahimikan ay hindi papayag sa mga ganitong gawain kaya malabo ang iniisip nilang pananako. Pinaalala naman ni Old Ao ang kaganapan sa kasaysayan kung saan maraming hindi sumusunod sa Holy Region na malalakas na nilalang sa kontinente kagaya na lamang ni Emperor Gufei yang nang inubos niya ang lahat ng nilalang sa karagatan ng Eastern Sea kung saan nagalit ng gusto ang Emperor ng karagatan at kinailangan pa nitong umangat sa katubigan para lamang lusobon ang Holy Region kasama ang isandaan na Nine Heavens Realm. Dagdag pa niya na walang magagawa ang Holy Regions kung ang isa mga major forces ng kontinente ang sasakop sa southern region kagaya ng Heavenly Night Palace, Beaming Palace, Crimson Crescent City at Heavenly Draconic Realm. Dahil hindi pa sila sigurado kung may koneksyon talaga ang Beaming Palace sa Supreme High Palace ay minabuti na muna nilang imbestigahan ito. Namo problema naman ang uncle ng emperor dahil kinakailangan niyang magtungo sa Heaven Gathering sect para ipaliwanag sa ancestor ng Xinyang family ang nangyari at natitiyak niya na magwawala ito kapag nalaman niyang naubos ang kanyang angkan sa Kapitolyo. Dahil lubang mapanganib ang Extreme Yin Frost Key na patuloy pa din kumakalat sa Kapitolyo ay minabuti na muna nilang lagyan ito ng seal. Nagtulong-tulong ang lahat ng Martial Emperor sa paligid para masil ang Extreme Yin Frost Chi dahil kung hindi ay unti-unti nitong kakainin ang Dust Flame Empire. Kumalat na ang balita sa buong bansa na ang Shenyang family ay wala na sa Dust Flame Empire at napunta lahat ng atensyon sa Supreme High Palace dahil pagkatapos ng selebrasyon dito ay kumalat din ang balita na si Shenyang Ming na representante ng Xinyang family ay ninakaw ang buong kayamanan ng Supreme High Palace. Sila Li Yun Shao ay umikot muna sa direksyon ng Supreme High Palace bago bumalik sa Marshall Flame City. Pagkabalik na pagkabalik ni Li Yun Shao ay pinatawag niya ang lahat ng hukbo mula Heaven's Core, Heaven's Resolve, Heaven's Judgment at dinala ang lahat sa World God Monument. Ilang sandali muna ang nakalipas bago sila matauhan na ang lahat ng nakikita nila ay totoo. Dahil nagtipon na ang lahat ay nagsimula na si Li Yun Shao magsalita kung bakit sila pinatawag. Ipinaliwanag ni Li Yun Shao na ang bawat level ng martial artist ay mayroong nakalaan na training grounds para sa kanila mula martial warriors hanggang martial king na makikita nila sa loob ng World God Monument at ang inihanda niyang training grounds ay hindi normal para sa nakasanayan ng mga martial artists. Ipinakita ni Li Yun Shao ang mga maari nilang gamitin base sa kanilang level mula 10-fold gravity hanggang 10,000-fold gravity. Nang malaman ng mga martial artist kung ano ito ay nagkaroon sila ng pag-aalinlangan dahil sa takot na mamatay sila sa gagawing pag-ensayo. Nakita ni Leon Shao ang pag-aalinlangan sa kanilang mukha kaya sinabi ni Leon Shao na kaya sila nananatiling mahina at mabagal sa cultivation ay hindi dahil sa wala silang talento o resources. Ito ay dahil sa pagiging takot nila na labanan ang kanilang limitasyon bilang isang mahinang nilalang. Muling pinaalala ni Li Yun Xiao ang kanyang pangako bago sila magsipagsali sa Marshall Flame City, na ang lahat ng resources para sa cultivation nilang lahat ay si Li Yun Xiao ang magpo-provide kahit gaano pa ito kadami mula sa pills, weapon, technique at kahit primary deal stone ay magmumula sa tower. Nais ni Li Yun Xiao na umangat ang kanilang level sa lalong madaling panahon. Mahigpit niyang ipinagbabawal ang paglalabas ng mga bagay na ito para ipamahagi sa labas ng Martial Flame City dahil kung sino man ang mahuli ay may karampatang parusa. Nagulat naman ang mga commander at mga martial artist dahil ang mga bagay na sinabi ni Leon Xiao ay hindi nangyari kailanman sa kasaysayan ng kontinente. Dahil ang isa sa mga problema ng mga independent martial artist ay ang kawalan ng resources teknik at maayos na pag-eensayohan subalit si Leon Xiao ay handing ibigay ang lahat ng ito kapalit lamang ng katapatan ng martial artist sa kanya. Maging ang Sky Locust sect ay hindi makapaniwala dahil kung sa umpisa pa lamang ay mayroon na sila nito ay hindi sana sila nagtatago sa kagubatan. Si Manny na galing sa isa sa mayamang lugar ay parehas din ng iniisip kagaya nila dahil maging siya ay hindi pa ito nakikita sa iba. Tinanong ni Li Qiu kung saan naman kukunin ang mga resources na ipapamahagi ni Leon Xiao dahil sa dami nila ay tiyak na kakailanganin ng marami at tuloy-tuloy na supply nito. Si Leon Xiao ay seriusong sumagot na ang resources ay nasa paligid lang at nagkalat sa kamay ng iba na kailangan lang nilang kunin. Natahimik naman ang mga martial artist dahil mukhang pagiging magnanakaw ata ang kanilang nos alihang sek. Galit na pinagdiinan ni Leon Shao na hindi siya nagbibiro sa kanyang sinabi dahil ang lahat ng malalaking force sa buong kontinente ay nagpapakasasa sa magandang lugar na napakayaman sa enerhiya at maraming resources. Habang sila ay naghaati-hati sa tira-tira at dahil hindi nila ito pinapamahagi ay puwersahan itong kukunin nila Leon Shao. Dagdag pa ni Leon Shao na noon pa man ay hindi nagbabago ang rules ng kontinente kung saan ito ay labanan ng lakas at kapangyarihan at kung mananatili kang mahina ay tiyak na wala kang kapupuntahan. Nabuhaya ng loob ang mga martial artist at pumarehas na rin ng paniniwala kay Leon Shao. Nagtungo si Leon Shao sa kinaroroonan ni Meng Wu at hanggang ngayon ay wala pa rin itong malay. Ang kailangan ni Meng Wu para manumbalik ang kanyang buhay ay ang Spirit Nourishing Wood ay kayamanan na makikita lamang sa apat na karagatan. Sa kasalukuyan ay wala siyang lakas para pasuki ng karagatan kagaya ng ginawa niya dati noong siya pa si Emperor Gu Fei ang ngunit sa ngayon ay malabo pa iyong mangyari. Batid ni Li Yun Shao na hindi maaring magtagal ang sitwasyon ni Meng Wu dahil maari itong mamatay anumang oras kaya kailangan niyang magmadali. Nilapitan ni Li Yun Shao ang Thunder Beast at habang tinitignan ni Li Yun Shao ang kondisyon ng kanyang Thunder Beast ay naramdaman niya ang enerhiya ng kanyang disciple at agad itong pinuntahan. At nang makita niya ito ay punong-puno ito ng Poison Key. Batid na ni Li Yun Shao na si Meng Bai ay sinubukan ng kainin ang Beast Egg at kasalukuyang nag-a-undergo ng pagbabago sa kanyang Heavenly Poison Body. Umalis si Li Yun Xiao at nagtungo muli sa kapitolyo ng Dust Flame Empire para maghanap ng mga ingredients na kanyang gagamitin. Sa kanyang paglalakad sa kapitolyo ay ramdam niya na ang lahat ng tao dito ay apektado pa din sa nangyari sa Shenyang Family. Nagtungo si Li Yun Xiao sa Dust Flame Empire Alchemist Association kung saan mayroong 6-tier refiner na nakadestino at higit na mas mataas sa Tian Shui na mayroon lamang 4-tier refiners. Sa pagpasok ni Leon Shaw ay agad siyang sinenyasa ng receptionist na huwag mag-ingay habang nakaturo sa direksyon ng mga nagtutumpukan na refiners. Napansin ni Leon Shaw na mayroong nagaganap na instruction convention sa lugar. Habang pinapanood ito ni Leon Shaw ay napansin niya na magiging bigo ang ginagawa nilang pagre-refine kaya inutusan na niya ang receptionist na lumayo na agad sa lugar. Nagtungo si Li Yun Xiao sa mga refiners habang sinasabi na ang mga bagong promote na third-tier refiners ay tiyak na sasablay. Ang mga nakarinig ay hindi naniwala sa kanya maliban sa isa sa gilid na matanda na naging interesado sa kanyang sinabi dahil sa nakikita nito ay maganda naman ang simulan ng mga third-tier refiners at mukhang magtatagumpay. Sinabihan ng matanda si Li Yun Xiao na huwag magsalita ng mga bagay na hindi naman niya kayang panindigan. Nang lingunin ito ni Leon Shao ay nagkaroon siya ng matinding reaksyon na para bang na naman ang kanyang mga alagad. Dahil sa sinabi ng matanda ay nagkaroon ng dahilan si Leon Shao para hamanin ito sa isang pastahan. Ang matanda ay napaisip sa tingin ni Leon Shao dahil para bang may nakita ito sa kanya. Tinanong ng matanda kung ano ang kanilang magiging pastahan. Sumagot naman si Leon Shao na kapag siya ang nanalo ay kailangan sumunod sa kanya ang matanda sa loob ng isang taon at kung si Leon Shao naman ay matatalo ay magiging sunod sa Oran si Leon Shao sa matanda. Hindi naman pumayag ang matanda dahil baka mayroong malakas na background si Leon Shao at mawala ng bisa ang kanyang panalo kung magkataon. Sumagot naman si Leon Shao na wala siyang dapat ikatakot dahil isa namang 7-star martial grandmaster ang matanda. Nagulat ang matanda dahil nalaman ni Li Yun Shao ang kanyang lakas kahit na isa lamang itong Martial Great Master at gumamit siya ng isang secret technique para maitago ito. Kaya tinanong niya si Li Yun Shao kung sino ito habang kinakabahan na mukhang matatalo siya sa pastahan. Si Li Yun Shao ay masaya dahil sa kanyang paghahanap ng ingredients ay nakahanap pa siya ng 7-star Martial Grandmaster na kailangan na kailangan ng Martial Flame City. Napasandal na lamang ang matanda habang chain team, team na pinapanood ang nagre-refine para makita kung anong susunod na mangyayari. Maya-maya pa ay nagkaroon ng malaking reaksyon sa mga nanunood dahil ang Zuan weapon ay biglang hindi naging stable. Lalong kinabahan ang matanda nang makita ito at nagulat naman ang mga refiners dahil tam ang sinabi ni Leon Xiao noong simula. Dahil batid na ng iba na nagkakaroon ng problema, ay may remespondin ang isa pang third tier refiner para hindi sumabog ang Zuan weapon. Natuwa naman ang matanda dahil mukhang nabaliktad ang sitwasyon dahil sa hindi inaasahang tutulong na isang refiners. Si Leon Xiao na tahimik lang kanina ay nagsalita na dahil lalong lumala ang sitwasyon sa ginawang pangangiilam ng ibang refiners dahil ang maliit lang sanang problema ay tung hindi pa ng sampung beses sa ginawa nilang solusyon sa problema at sa sampung segundo lamang ay sasabog na ito. Hindi naman siya pinaniwalaan ng iba kaya nagsimula si Leon Xiao magbilang habang binabatikos siya ng ibang mga refiners dahil sa mga pinagsasabi nito. Patuloy pa din ang pambabatikos ng mga mangmang -mang hanggang sa umabot na ng anim na bilang at nagsimula ng matakot ang dalawa mismong nagre-refine. Sa pagsapit ng ikapitong bilang ay umikot-ikot na ang Zuan weapon kaya lalong kinabahan ang matanda dahil mukhang matatalo na siya. Maya-maya pa ay nagsabi na ang third tier refiner na magsipagtakbo na ang lahat dahil hindi na niya ito makontrol pa at malapit ng sumabog. Umabot na sa walong bilang at isa-isa nang nagsitakbuhan ang mga refiners sa sobrang takot. Sinabi ni Li Yun Xiao sa matanda na tanggapinan ito ang kanyang pagkatalo na hindi naman tintulan ng matanda subalit hindi rin ito makapaniwala. Imbis na tumakbo ay naglakad papunta sa Xuan Weapon si Li Yun Xiao para tulungan ang dalawang refiners dahil kahit dalawang segundo na lamang ang natitira ay kaya peren niya itong ayusin. Nagulat ang dalawang refiners nang makita si Li Shao sa kanilang gilid at inutusan itong umalis na kasama ng iba. Bilib naman si Li Shao sa kabaitan ng dalawa dahil handa nitong isakripisyo ang kanilang buhay mapatagal lang ang pagsabog para makatakas ang iba kaya tinulungan ito ni Li Shao at nakisali na sa pagre-refine. Ilang sandali lamang ay natalo ni Li Shao ang dalawang spirit energy ng dalawang refiners kaya kumalas na ito sa pagre -refine. Nagpapatuloy pa si Leon Shaw sa pagrefine at nang magawa na niya itong stable sa itaas ay sinimulan na niya ang kanyang teknik. Mabilis na gumalaw ang kamay ni Li Yun Xiao at nagpakita ito ng kakaibang hand moves na kinabilib ng mga refiners. Ang matanda ay namangha sa ginagawa ni Li Yun Xiao dahil batid nito na ang mga ganitong galaw ay hindi basta-basta magagawa ng isang baguhang refiners at kinakailangan ng maraming karanasan para mamaster ang ganitong galing. Ang mga tao sa labas ay naghihintay ng pagsabog subalit lagpas na sa bilang ngunit wala pa ding nangyayaring pagsabog. Dahil ang mga refiners ay mga takot pumasok para tignan ay inutusan nila ang babaeng receptionist. Pinagdiinan pa ng mga ito na ang kanilang mga buhay bilang refiners ay higit na mas mahalaga kaysa sa kanyang receptionist lamang. Ang ilan pa sa refiners ay nagkaisa pa at sinasabing sinasayang lamang ng receptionist ang kanilang oras sa pag iyak, -iyak nito kaya sinipan nila ito papasok sa loob. Takot na ulat ng receptionist ang kanyang mata at nang makita niya ang mga naiwan sa loob ay nabigla siya dahil walang pagsabog na naganap at nagkaroon pa ng munting pagtuturo sa pagitan ng mga refiners. Si Leon Xiao ay nagtuturo sa gitna habang ang mga refiners ay nakapalibot sa kanya na parang asong uhaw na uhaw sa kaalaman. Nakita nila ang receptionist at intusan ito ng isang refiner na kumuha ng tubig para kay Leon Xiao. Nanginginig na sumunod ang receptionist dahil ang mga refiners ay kinukot siya ito habang nagsasalin ng tubig. Nang maiabot ang tubig kay Li Yun Shao ay patuloy perin ang ginagawa ng mga refiners kaya binagsak ni Li Yun Shao ang baso at kinumpronta ang mga ito. Kinabahan silang lahat nang makita si Li Yun Shao na nagalit at tumayo sa kanyang kinauupuan. Pinunan ni Li Yun Shao ang mga refiners sa ginagawa nito sa magandang babae at sinabihan pa silang mga hindi tunay na refiners dahil wala silang mga puso sa mga normal na tao pinagdiinan pa niya na walang ni isa sa kanila ang karapat dapat na refiners. Ang mga refiners ay agad na inis ikaso ang babae at pinagsilbihan para kumalma si Li Yun Shao. Ang ilan pa sa kanila ay binigyan ng kayamanan ang babae at tinaasan ang kanyang sahod. Naiyak na lamang ang babaeng refiners dahil sa tagal niya sa association ay ngayon lang niya maranasan ang ma-appreciate ng mga refiners dahil madalas ay makatanggap siya ng diskriminasyon sa mga refiners. Kumalma na si Liyun Xiao at tinuloy ang pagtuturo habang ang matanda sa gilid ay natutuwa sa kanyang mga nakikita na nagmumukhang aso ang mga ito dahil maging siya ay ayaw ang mga ugali ng mga refiners. Ipinaliwanag ni Liyun Xiao ang ilang mga detalye sa pag -re refine maging ang kanilang nagawang pagkakamali kanina. Ipinabatid niya rin na sa pagpasok pa lamang ay naramdaman niya na agad na hindi magtatagumpay ang kanilang ginagawa kaya pinaalis na niya ng mas maaga ang babaeng receptionist. Hindi makapaniwala ang mga refiners dahil mas mabilis pa pala nalaman ni Leon Shao na sasabog ang Zuan weapon gamit lamang ang pandaman nito. Nagkaroon pa ng maraming tanong ang mga refiners subalit hindi na ito sinagot ni Leon Shao dahil batid naman natin na si Leon Shao ay hindi basta-basta nagpapalamang kung wala siyang mapapala. Sinabi ni Leon Shao na isulat nila ang lahat ng kanilang tanong sa isang papel at ibigay sa babaeng receptionist. Pagkatapos ng tatlong araw ay ipapakuha niya ito para sagutin subalit dalawampu lamang na tanong ang kanyang sasagutin at ang babaeng receptionist ang mamimili kung kaninong tanong ang sasagutin niya. Dagdag pa ni Leon Xiao sa babaeng receptionist na piliin lamang ang mga tanong ng refiners na gusto niyang masagot ang tanong at itapon lahat ng tanong ng mga refiners na ayaw niya. Umalis na si Leon Xiao habang naiwan ang mga refiners kasama ang babae at makikita sa kanilang tingin ang kagustuhan na mapili. Nang makalabas si Leon Xiao sa silid ay nakita siya ng mga refiners na nagsitakbuhan kanina sa takot. Batid na nila na walang naganap na pagsabog sa loob kaya agad silang pumasok para tignan. Nakita nila ang babaeng receptionist na kanilang sinipa kanina pa loob at akma itong sasaktan dahil pinaghintay sila sa labas subalit sinalag ito ng isang refiner sabay nagdrama na ayos lang siya basta makaligtas ang babaeng receptionist. Maaawa na sana ang babae subalit bigla itong naglabas ng papel at hiniling na siya ay piliin. Nagulat ang mga kakapasok lamang na refiners at ang isa na nanghahasakta ng babae ay nagkamit ng maraming bogbog -bog sa mga kapwa niya refiners. Si Leon Shao ay kasama ang matanda habang umiinom ng tsaa. Nagpakilala si Leon Shao sa matanda at sinabi dito na sa isang taon nitong paninilbihan ay sasahudan siya ni Leon Shao ng isandaang libong high-tier primary deal stone. Sa umpisa ay hindi ito pumayag subalit kinalaunan ay nagkasundo rin sila ni Li Yun Xiao. Tinanong ni Li Yun Xiao kung sino ang matanda at sumagot naman ito na siya si Duan Yu at maari niya siyang tawagin Old Duan. Napunta na sila sa seriusong usapan at tinanong ni Elder Duan kung hinahanap ba ni Li Xiao ang poison blood ng fourth year demon beast pataas. Sumagot naman si Li Yun Xiao na ayon nga ang kanyang kailangan kaya kung mayroon si Elder Duan ito ay balak niya itong bilhin. Si Elder Duan ay wala ng kailangan ni Li Yun Xiao subalit alam niya kung saan ito matatagpuan. Tinanong ni Li Yun Xiao kung saan ang pinakamalapit na kabundukan ang mayroong fourth tier beast. Sumagot si Elder Duan na hindi sa kabundukan kundi sa karagatan at ito ay malapit sa South Region katabi ng Heaven Sent Empire. Ninas naman si Leon Shaw dahil pang walang kwentang mungkahi ang sinabi ni Elder Duan dahil ang karagatan ay masyadong malawak at mahirap maghanap ng si Beast kung walang si Locator kumpara sa kabundukan. Hindi naman makapaniwala si Elder Duan kay Leon Shaw dahil ang kaalaman nito ay parang higit pa sa kanyang kaalaman kahit na sobrang bata pa nito. Inilabas ni Elder Duan ang isang mapa sa kanyang katawan at sa mapang ito ay may nakamarka na Congo. Gulat na gulat si Leon Shao nang kinuha niya ang mapa dahil ang Congo ay isang divine tree na maaring nagtataglay ng sanga ng spirit nourishing wood na makakapagligtas kay Meng Wu. Tinanong ni Leon Shao kung magkano ang presyo ng impormasyon na binigay ni Elder Duan, labis naman ikinagulat ni Elder Duan ang sinabi ni Leon Shao dahil nalaman agad nito ang kanyang pakay. Ipinaliwanag ni Elder Duan na kailangan niya ng tulong sa isang refiner kaya siya nasa Alchemist Association kanina. Nais niya sanang piliin ang mga baguhang refiners ng Dust Flame Empire para hindi siya malamangan nito subalit nakita niya si Leon Shao na mas batang refiners at mukhang walang alam kaya naisip niyang ito na lamang ang kanyang isama subalit mukhang nagkamali siya ng pinili dahil ang halimaw na kaalaman ni Leon Shao ay lubhang mapanganib para sa kanya. Si Leon Shao ay umarteng bata kaya nene si Elder Duan subalit uminom na lamang siya ng tsaa at itinuloy ang kanyang paliwanag. Sa isang isla na matatagpuan sa South Sea ay puno ng resources at mga kayaman at malapit sa karagatang iyon ay matatagpuan ang isang bayan na kung tawagin ay Verdant Seaport. Ang bayan maliit subalit ang kaganapan dito ay sobrang dami dahil ang mga merchant at mga negosyong transaksyon ay dito nagaganap. Marami ding malalakas na forces at commerce alliance ang mga naggalat sa maliit na bayan. Bukod pa dyan ay laganap din sa lugar ang mga hunters kung saan sila ang mga madalas gumagawa ng mga gawain sa lugar kagaya ng paghahanap ng mga si monster at tagagabay sa mga manlalakbay. Si Elder Duon ay isa sa mga hunters at ang kanyang pangalan ay matunog at kilala sa buong bayan ng Verdant Seaport. Minsan na rin niyang nagawa na magligtas ng mga hunter sa karagatan at bilang pabuya ay ibinigay sa kanya ayong mapasubalit ang tinuturo ng mapa ay patungo sa Rainbow Fog. At ang Rainbow Fog ay parang isang portal na kapag pumasok ka dito ay mapupunta ka sa iba't ibang lugar kaya lubha itong delikado dahil maari silang dalhin nito sa lungga ng malakas na si monster na pwede silang mamatay subalit ang Rainbow Fog na nakamarka sa mapa ay kakaiba dahil ang lugar na maaring pagdalahan ay hindi pa iba-iba kundi sa iisang lugar lamang kaya lalo itong naging mahalaga. Nagsalita si Li Yun Shao at inantala ang sinasabi ni Elder Duan para dagdagan nito na bagamat ang Rainbow Fog ay sobrang importante ay mayroon naman itong iba pang panganib bukod sa Pibo ibang destinasyon at ayon ay ang crystalline dust na kapag nasengot ng isang martial artist ay dadanas ito ng abnormal allusions at ang isang lunas lamang dito ay malakas na spirit power kaya kailangan ni Elder Duan ng isang refiners para tulungan siya na tanggalin ang crystalline dust. Nabigla si Eldergon dahil maging ang crystalline dust ay alam ni Leon Xiao na halos kahit ang mga beteranong hunters ay walang impormasyon patungkol dito. Lingid sa kaalaman ni Eldergon na minsan na rin niyang naranasan ang rainbow fog. Ang kumakalat-kalat na kwento patungkol sa kanya bilang si Military Breaker Emperor Gu Feiyang na pinaslang niya ang lahat ng nilalang sa karagatan para iligtas ang isang kaibigan na umabot sa punto na naging kulay pula ang karagatan ay hindi totoo. Dumating sa buhay ni Emperor Gu Feiyang ang sitwasyon kung saan hinabol siya at pinagtulong-tulungan ng lahat ng pinakamalakas at makapangyarihan sa karagatan na Nine Heavens Realm na kahit maging ang sampung pinakamalakas sa kontinente ay magtulong-tulong para labanan ang lahat ng iyon ay walang magagawa dahil ang lakas at dami na taglay ng mga taga-dagat ay sobrang nakakatakot. Kaya lamang umabot sa punto na naging kulay pula ang karagatan ay dahil pinaslang niya ang lahat ng humadlang sa kanyang pagtakas na malabo na sanang mangyari dahil sa mga puntong iyon ay tinanggap na niya na doon na siya mamamatay subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay biglang lumabas ang rainbow fog at dinala siya sa ibang bahagi ng karagatan na naging daan niya para makaligtas. Bumalik na ang usapan nila Leon Xiao at Elder Duan at nagkaroon na ng negosasyon kung paano ang mangyayaring hat iyan. Hamaba ang kanilang usapan dahil si Elder Duan ay sinubukan na ang lahat ng paraan para makalamang kay Leon Xiao subalit wala itong magawa dahil kahit anong sinasabi niya ay kayang eribat ni Leon Xiao. Sa huli at tinanggap na lamang niya ang kasunduan na nais ni Leon Xiao at inisip na ang kanyang kaharap ay hindi isang bata kundi isang matanda na nagkatawang bata. Pumayag na si Elder Duan sa nais ni Li Yun Shao subalit humingi siya ng isang kondisyon na sa panahong lumakas na si Li Yun Shao at kaya na nitong mag-refine ng mataas na uri ng pil ay tutulungan niya si Elder Duan na i-refine ang Taisho Emperor Gold Pill. Nang marinig ito ni Li Yun Shao ay nagkaroon na ng ideya si Li Yun Shao kaya agad niya itong tinagap. Si Elder Duan ay duda sa mabilis na pagsagot ni Li Yun Shao dahil maaring kaya lamang ito pumayag ay sa kadahilan ng hindi nito alam ang Taisho Emperor Gold Peel ay isang legendary peel na kayang mapataas ang chance ng Martial Emperor Realm na makaakyat ng Martial Supreme kapag nakatungtong na sa Pick 9 Star Martial Emperor. Sinampal naman siya ng katotohanan ni Li Yun Shao na mas alam niya ang peel na binanggit ni Elder Duan kaysa sa kanya at batid niya rin na isa itong high 8th tier peel na bilang lang sa mundo ang kayang magrefine. Tumayo na si Leon Shao at inutusan si Elder Duan na sumama sa kanya dahil mayroon silang gagawin na kinakailangan ng lakas ni Elder Duan. Nilabas ni Leon Shao ang kanyang Tiger King Battleship at bakas sa kanyang mukha na mayroon na naman itong masamang binabalak. Si Elder Duan at Leon Shao ay sumakay sa Tiger King Battleship at binalaan naman siya ni Elder Duan dahil ang kapitolyo ng Dust Flame Empire ay nasa high alert level dahil sa nangyaring pagkawasak ng Shenyang family. Sinabi ni Lee Yun Shao na plano niya talaga na bulabugin ang buong kapitolyo kaya nilagyan niya ng pampabilis ang Tiger King Battleship at pinatakbo ng mabilis ang Tiger King Battleship sa gitna ng kapitolyo habang nilabas ang kanyang aura kagaya ng sa Supreme High Palace. Naramdaman ito ng mga malalakas na nilalang sa kapitolyo at agad nilang hinabol ang battleship ni Lee Yun Shao. Maging si Old Ozu na nag ensayo gamit ang array ay napatigil dahil naramdaman niya ang presensya ni Leon Shao kaya sinubukan niya itong habulin subalit hindi na siya tumuloy dahil nakita niya na malabo niya itong mahabol. Nakita ni Old Zoo na ang direksyon na binabaybay nila Leon Shao ay ang direksyon patungo sa kalabang bansa ang Heaven Sent Empire. Ang plano ni Li Yun Shao ay palakihin pa ang gulo sa Kapitolyo para maalis ang kanilang atensyon sa Martial Flame City at malipat ito sa Supreme High Palace at Heaven Sent Empire. Sa pamamagitan nito ay magkakamit ang Martial Flame City ng dagdag na oras para lumaka. Nag-alala naman si Elder Duan dahil sa ginawa ni Li Yun Shao ay kasalukuyan silang hinahabol ng maraming Martial Emperor. Sa bilis ng Tiger King Battleship ay agad silang nakarating sa Heaven Sent Empire at hindi na tinagka ng mga Martial Emperor dahil ang Heaven Sent Empire ay ang pinakamalakas na empire sa southern region at kalabang bansa ng Dust Flame Empire. Sa pagdating nila Leon Xiao sa Heaven Sent Empire ay marami siyang nakitang battleship mula 4th tier hanggang 6th tier na labis niyang kinamangha dahil sa maliit na bayan ng Verdancy Port ay mayroong 6th tier Green Phoenix Battleship. Masaya naman si Elder Duan dahil sa unang pagkakataon ay nakita niya ang pagka-ignorante ni Leon Xiao nang makita nito ang 6-tier Green Phoenix Battleship subalit lingid sa kaalaman niya na hindi ignorante si Leon Xiao at ipinaliwanag ni Leon Xiao na ang mga 6-tier Green Phoenix Battleship dito ay mga basura dahil nilagay lamang ito para gawing dekorasyon at malabong magamit dahil hindi pa ito kompleto. Nagmasid-masid si Leon Xiao sa paligid at nakita niya na ang mga patrol group pa lamang sa lugar ay binubuo na ng mga Marshal King Realm kaya ang katahimikan at kaayusan sa lugar ay napapanatili. Nagtungo si Leon Xiao sa branch ng Thousand Treasure Tower ng Vendance Port. Sinalubong naman sila ng babaeng receptionist at tinanong ang kanilang kailangan. Inutusan ni Leon Xiao ang babaeng receptionist para tawagin ang may pinakamataas na posisyon na nakadestino sa lugar. Nagtataka naman sila kung bakit nais ni Li Yun Xiao na makausap ang Tower Master kaya tinanong ito ng receptionist sa kanya dahil maaring si Li Yun Xiao ay may malakas na backer at narito para sa importanteng bagay. Sumagot si Li Yun Xiao na kailangan niya makausap ang Tower Master para makipagdeal ng milyon-milyong high-tier primordial stone. Sa narinig ng receptionist ay agad niyang ginabayan sila Li Yun Xiao para makausap ang Tower Master habang ang ibang receptionist ay naiingit dahil kung magkataon na totoo ang sinabi ni Li Yun Xiao ay tiyak na yayaman ang kasamahan nilang receptionist. Dinala sila nito sa isang magandang silid para hintayin ang Tower Master habang tinatawag ng receptionist ang Tower Master. Inutusan ni Li Yun Xiao si Elder Duan na kumalma at umupo sa gilid dahil wala siyang dapat ikabahala. Dumating na ang Tower Master ng Thousand Treasure Tower Verdant Port Branch at tinanong ang pagkakakilanlan ni Li Yun Shao. Nagpakilala si Li Yun Shao at binati ang Tower Master dahil batid ni Li Yun Shao nakakapromote pa lamang nito sa Marshal Grandmaster. Umupo na ang Tower Master at inutusan na dalhin ng babaeng receptionist ang pinakamataas ng uri ng tea sa kanyang koleksyon. Habang umiinom ng tsa ay tinanong na ni Tower Master kung ano ang tinutukoy na negosyo ni Li Yun Xiao na kinakailangan ng malaking halaga. Pagkatapos ni Li Yun Xiao na inumin ang isang baso ng tsa ay humiling pa ito ng isa at sinagot ang tanong ni Tower Master na kailangan niyang mangutang sa Thousand Treasure Tower ng ilang items na nagkakahalaga ng milyon-milyong high-tier primary deal stones. Nabigla ang tatlo sa sinabi ni Leon Shao kaya natapon ang tsaa dahil inabala pa ni Leon Shao ang Tower Master para lamang makautang si Leon Shao dito. Sa mga oras na ito ay gusto na ni Old Duan na lamunan siya ng lupa para lang makaalis sa kanyang kinauupuan dahil sa mga puntong ito ay ramdam ni Old Duan na isa-isa na silang pinalilibutan ng malalakas na Martial Emperor sa paligid ng Tower. Si Leon Shao ay kalmado lang na iniinom ang mamahaling tsaa habang takot na takot naman si Elder Duan. Tinanong ng Tower Master kung lahat ba ng sinasabi ni Li Yun Xiao ay puro katotohanan at walang halong biro. Mabilis na sumagot si Li Yun Xiao na hindi siya nagbibiro at totoo ang kanyang sinasabi. Sa sinabi ni Li Yun Xiao ay hindi na nakapagpigil ang ilan sa mga Martial Emperor sa labas na nakabantay dahil biglang naramdaman ang kanilang presensya hanggang sa loob. Dahil umiinit na ang tension ay nilabas na ni Leon Shao ang golden card na binigay sa kanya ni Elder Yin sa Dust Flame Empire Branch at tinanong kung magkano ang kayang utangin ng mga may-ari ng golden VIP card. Nagulat ang Tower Master nang makita niya ito dahil ang golden card ay totoo at higit na mas mataas sa golden VIP card na kaya niyang ibigay sa isang customer. Agad na nahumingi ang Tower Master sa ginawa niyang kalapastanganan kanina at ng kanyang mga gwardya sa labas. Ipinabatid ni Tower Master na ang VIP card ay kaya lamang magawa na malagyan ng discount ang mga item na kanyang bibilhin at hindi maaring gamitin sa pag-utang. Sa isip-isip ni Tower Master ay mayroon lamang sampu na VIP card sa buong Southern Region at hindi siya kabilang sa mga mataas ang posisyon na maaring magbigay nito. Sa paningin nila, ay isa na itong mataas na level ng card subalit sa paningin ni Leon Shao ay hindi ito ganoon kaimportante dahil marami nito sa buong kontinente ngunit minsan na rin nahawakan ni Leon Shao ang ikalawa sa pinakamahalagang card ng Thousand Treasure Tower na kung tawagin ay Jade Card noong siya pa si Emperor Gu Feiyang. Dahil ayaw ni Tower Master na pautangin si Li Yun Shao ay sinabi nito na aalis na lamang siya at ibebenta ang VIP card sa iba para maging primary deal stones. Napatigil naman si Tower Master dahil ang gaaguan ni Liu Xiao ay makakasira sa kanilang negosyo lalo na kung ang makabili nito ay kabilang sa Commerce Guild na maaring abusuhin ang 30% na discount sa lahat ng item sa tower. Umalis na si Liu Xiao at iniwanan lamang ng mensahe ang Tower Master na kung magbago ang isip nito ay maari niya siyang hanapin sa Verdancy Port. Si Tower Master ay pinaalalahanan ng receptionist na kaapang bumalik si Li Yun Xiao ay asikasuhin ito ng lubos at itataas niya ang sahod ng receptionist kapag nagawa niya ito ng mabuti. Si La Li Yun Xiao ay naglilibot-libot sa Verdancy Port nang biglang may tumawag kay Elder Duan na isang kakilala niya na nagmula sa Heaven Sent Empire Soaring Sword Sect na si Ma Wendy. Sinabi ni Ma Wendy na matagal na niyang hinahanap si Elder Duan dahil mayroon siyang iaalok na oportunidad sa kanya dahil may nakita silang magandang mission kung saan ay hahuntingin nila ang isang rare sea beast kaya kailangan nila ng mga malalakas na miyembro sa grupo. Sa umpisa ay hindi pumayag si Elder Duan dahil may plano na sila ni Leon Shao na magtungo sa Rainbow Fog subalit nang banggitin ni Mawendi na ang kanilang target ay isang 6-tier si Monster ay napatigil si Elder Duan dahil bihira itong mangyari dahil sobra itong delikado. Bamulong naman si Mawendy na ang kanilang kasama ay mga lima pang kasing lakas ni Elder Duan na kabilang sa iba't ibang set. Sa binagat ni Mawendy ay batid na ni Elder Duan na gagamitin nila ang 7 star striking array para huntingin ang sea monster. Tinanong ni Elder Duan kung anong 6 tier sea monster ang kanilang target. Patihil-tigil pang sumagot si Mawendy na ang kanilang target ay isang violet 9 striped moth. Nabigla naman si Elder Duan sa kanyang narinig dahil ang Violet Nine-Stripe Moth ay isang 7th Tier Sea Beast at hindi 6th Tier Sea Beast. Si Li Yun Xiao ay sumingit sa usapan at tinanong kung ang Violet Nine-Stripe Moth ba ay isang Yang Moth lamang. Sumagot si Ma Wendy na tama ang sinabi ni Li Yun Xiao ana isa nga itong Yang Moth at kung magkataon na lumaki ito ay tiyak na magiging isa itong 7th Tier Sea Beast na tanging Martial Emperor lamang nagmagtatangkang atakihin ito. Ipinaliwanag ni Li Yun Shao ang evolution ng Violet Nine Stripe Moth at gaano ito kamisteryuso dahil ang si beast na ito ay nagtataglay ng dugo mula sa Ancient True Dragon at maaring umangat ang level nito sa 9th tier hanggang sa makamit na muli nito ang kanyang Ancient Dragon Bloodline at makasama sa Mythical 10 Ultimate Realm. Namangha naman si Ma Wendy dahil maraming alam si Li Yun Shao pagdating sa mga si monster. Kinausap ni Elder Duan si Liu Xiao kung sasama ba sila sa mission nila Ma Wendy at sumang ayon naman si Liu Xiao dahil ang dugo ng Violet Nine Stripe Moth ay mayroong mataas na poison content na isa sa kanyang mga kailangan kaya inalam nila ang magiging hatian. Ipinaliwanag ni Mawendi na hahatiin nila ito sa walo at siya ay makakakuha ng dalawang parte dahil siya ang nagbigay ng mission at ang bawat miyembro na kasali ay makakakuha ng tag-iisang parte. Dagdag pa niya na ang pinakamalakas sa grupo ang unang pipili ng kanyang gusto. Nang tinanong ni Leon Xiao kung pang ilan ang lakas ni Elder Duran sa iba nilang kasama at mayabang naman itong sumagot na isa lang, kapantay niya ng level sa mga kasama at lahat ay ams mababa na sa kanya. Dahil may pag-asa na mauna sila Li Yun Xiao na pipili ay pumayag na sila na sumama. Nagtataka naman si Ma Wendy dahil sa kanyang nakikita ay nagiging sunod Sun lamang si Elder Duen kay Li Yun Xiao na maging ang malalakas na forces sa Verdant City ay hindi nagawang paamuhin si Elder Duen. Iniisip ni Ma Wendy na maaring si Li Yun Xiao ay anak ni Elder Gon sa labas kaya niya ito sinusunod. Dahil pumayag na sila ay agad silang nagtungo sa battleship para puntahan ang iba pa nilang kasama. Pumasok sila Leon Xiao sa loob ng battleship at nakita ang lima pa nilang kasama na mukhang lahat ay malalakas. Nang makaupo sila Leon Xiao ay agad na hinanap ni Elder Duan kung saan ang eksaktong lokasyon ng Violet Nine Stripe Moth kaya nilabas ni Ma Wendy ang tinatago niyang mapa. Tinignan ni Elder Gon ang mapa at laking gulat niya na ang mapa ay sa kaparehas na direksyon ng Rainbow Fog. Tinignan niya si Yun Shao para malaman ang reaksyon nito subalit wala man lang bahid ng kung ano ang mukha ni Liyun Shao at nagawa nitong kumalma kahit batid niya na ilang milya lang ang layo nito sa kanilang gustong puntahan. Ang reaksyon ni Elder Duan ay nagpabago ng tensyon sa loob ng silid dahil batid nila na may si Elder Duan patungkol sa lugar. Pinilit nilang sabihin ito ni Elder Duan dahil maaring malagay sa panganib ang kanilang buhay kung may makaligtaan silang importanteng impormasyon. Si Elder Duan ay walang maisip na palusot kaya sumabat na si Leon Xiao at gumawa ng sariling palusot. Binanggit nito na sa lugar na rin yan ay may nakuha si Elder Duan na Bloody Fungus. Ang lahat ay nagulat sa revelasyon ni Leon Xiao dahil ang Bloody Fungus ay isang legendary treasure na kapag kinain ng isang martial artist ay mapapataas nito ang kanyang lakas. Sinang-ayuna naman ito ni Elder Duan at gumawa siya ng kwento na sa mga panahong iyon ay naglayag sila kasama ang pito din ang miyembro para kunin ito subalit siya lang ang nakabalik ng buhay dahil sa bagsik ng bludish fungus. Ang ilan ay nabigla subalit ang pinakamatanda ay nagduda dahil nang makilala niya si Elder Duan ay isa na itong ganap na Seve Star Marshal Grandmaster subalit hanggang ngayon ay hindi pa rin umaangat ang level nito. Nawalan na naman ng dahilan si Elder Duan kaya ginawa niyang pangbala si Leon Shao na ito ang kumain ng bloody fungus. Hindi naniniwala ang mga kasama nila Elder Duan dahil walang sino man ang gagawa na ipamigay iyon sa iba lalong lalo na kung nasa mataas na level na ng martial artist ang makakakuha noon dahil sobrang hirap na magpataas ng level kapag umangat ka na sa martial grandmaster. Hindi din nila lubos maisip na ibibigay ito ni Elder Duan kay Leon Shao dahil mukha namang wala silang malalim na relasyon nito. Ngiting tagumpay naman si Elder Duan dahil makakaganti na siya kay Leon Shao sa kanyang mga sasabihin. Sinabi ni Elder Duan na hindi na nila kailangan pang alamin ang kanilang relasyon ang mahalaga ay ibinigay niya ito kay Leon Shao kaya mabilis umangat ang level nito sa Martial Great Master sa loob lamang ng labing lima na taon. Nagtitimpi naman si Leon Shao sa ginagawa ni Elder Duan dahil bukod sa pinagsasabi nitong kasinungalingan ay paulit-ulit din itong sinusundot ang kanyang ulo. Dagdag pa ni Elder Duan na hindi nila mauunawaan kung bakit niya iyong nagawang ipamigay dahil hindi pa naman nila nararanasan ang kasiyahan na mayroong tunay na pamilya. Hindi na makapagtimpi si Yun Xiao at gumanti na sa kalokohan ni Elder Duan at para makaganti ay nagpanggap si Liu Xiao na kapatid ni Elder Duan sa labas at tinawag itong stepbrother. Dagdag pa niya na nagpapasalamat siya kay Elder Duan dahil minahal siya nito ng buong buo kahit na magkaiba ang kanilang ama at parehas lamang ng ina na pinagmulan, natahimik ang lahat at inisip na sobrang kakaiba ang nanay nila Li Yun Shao dahil nagawa nitong manganak kahit na halos isandaan na taon ang pagitan ng dalawa. Si Elder Duan ay hindi kinaya ang ginawang pagbawi ni Li Yun Shao dahil kapag kumalat ang balita patungkol dito ay tiyak na masisira ang kanyang pangalan. Muli na namang pinatunayan ni Leon Shao na kailanman ay hindi siya nagpapadig kanino pagdating sa pagalingan mag-isip. Dahil nagiging awkward na ang mood ay binago na nila ang usapan at dam ako na sa pinakadetalye ng mission. Muling ipinaliwanag ni Ma Wendy na gagamitin nila ang 7 Star Striking Array para hulihin ang Violet 9 Stripe Moth at ang mission nila ngayon ay aabot ng isang buong araw. Lumabas muna ang pitong Marshall Grandmaster para i-practice e ang array na kanilang gagamitin habang si Leon Shao ay naiwan lang sa loob dahil wala naman siyang ganap sa gagawing mission. Dahil walang magawa si Leon Shao sa loob ay sinubukan na lamang niya na mag-ensayo dahil mawawalan na siya ng oras para dito sa mga susunod paglalakbay. Gamit ang Primary Deal Stone at Heavenly Tyrant Body Technique ay hinigup niya ang enerhiya na nagmumula sa bato. Isang araw na ang nakalipas ay natapos na ang kanilang paglalakbay at nakarating na sa kanilang destinasyon. Sa gitna ng isang malawak na nakatubigan ng kanilang pinaghintuan. Sinimulan na ni Mawendy ang kanilang plano kaya tinawag na niya ang iba pa niyang kasamahan sa kanilang sect para palabasan ang Violet Nines type moth. Gamit ang mga espada ay isa-isang nagsilundagan ang mga sword sect disciple at nagtungo sa kanikanilang posisyon para palibutan ang lugar nang makarating na sila sa kanilang mga pwesto ay sinimulan na nilang buhusan ng berdeng likido ang parte ng karagatan ilang sandali pa ay nagkulay berde na ang isang maliit na parte ng karagatan naunawaan naman ni Leon Xiao ang nais nilang gawin sa pamamagitan ng snake grass solution ay aakitin nila ito paangat sa katubigan subalit para sa kanya ay hindi ito sapat para mapalabas ang violet nine stripe moth dahil sa lawak ng karagatan ay hihina ang epekto ng likido Dagdag pa niya na may dugong dragon ang Violet Nine Stripe Moth kaya mataas ang chance na hindi ito umangat. Bumilib naman si Ma Wendy sa kaalaman ni Leon Shao dahil ang mga bagay na pang high martial artist lamang na kaalaman ay alam ito. Dahil hindi sapat ang kanilang pain ay nagsimula ng gumamit ng teknik ang mga sword sect disciple at bumuo ito ng malaking hola sa katubigan. Nabulabog ang buong paligid sa lakas ng array formation at naramdaman din ng mga martial grandmaster ang kakayahan ng array kaya silang lahat ay bumiliw. Tinanong ni Mawendy kung alam ni Leon Shao ang ginamit nilang array. Nagpanggap na hindi alam ni Leon Shao ang array at hinayaan na magyabang si Mawendy. Wendy. Ipinaliwanag ni Mawendy na ang array na ginamit nila ay golang pa sa ancient times at kaya nitong madetect ang lahat ng nilalang na may sakop na limandaan na milya. Batid pa niya na kahit sa pinakailaliman pa magtago ang violet nine stripe moth ay kaya nila itong hanapin. Sumabay na lang si Leon Shao sa pagyayabang ni Mawendy para hindi masyadong mafocus ang atensyon sa kanya. Subalit sa loob-loob ni Leon Xiao ang array na ginamit ay isa lamang sa mga basic array na ginawa ng isang sikat at makapangyarihang nilalang sa kontinente at kabilang ito sa walundaan na klase. Ilang sandali pa ay nagbago ang sitwasyon sa kalangitan at karagatan dahil namuo ang makapal na ulap na may kasamang mga kidlat at matinding paggalaw sa katubigan. Ang kaninang likido ay umangat na at isa itong hudyat na ang Violet Nine Stripe Moth ay narito na kaya naghanda na ang lahat para sa paglabas ng Violet Nine Stripe Moth. Isang malaking pagangat sa katubigan ng bumulabog sa Tiger King nila Leon Shao. Dahil tuluyan ng lumabas ang Violet Nine Stripe Moth ay nagsimula na silang kumilos para umatake. Inutusan ni Elder Duan Si. Leon Shaw na lumayo kasama ang Tiger King Battleship dahil masyadong delikado ang magiging labanan para sa kanya. Ang Violet Nine Stripe Moth ay nagwawalang umangat sa katubigan habang pinalilibutan ito ng mga Martial Grandmaster. Unang inatake ng Sea si Beast si Mawendi kaya agad naman itong dumpen sa gamit ang kanyang sec technique na Scorching Sun Strike subalit hindi ito sapat dahil sobrang lakas ng Violet Nine Stripe Moth kaya kinailangan tumulong ng pinakamatanda sa grupo at sinalo ang atake para sa kanya Nailigtas na si Ma Wendy kaya sinimula na nila ang kanilang inihandang array na Seven Star Strike Array sa ginawa nilang atake ay namuo ang tatsulok na barrier sa palibot ng Violet Nine Stripe Moth at kinalaunan ay nakulong ito dito dahil pinagcombine ng mga Marshall Grand Amster ang kanilang mga 7 Star Strike Array. Sa sobrang galit ng Violet Nine Stripe Moth ay nagwala ito sa loob sabay gumamit ng innate skill Draconic Thunder. Umangat ang mga tubig na Hugis Dragon at inatake ang barrier subalit hindi ito naging sapat para makawala ang Violet Nine Stripe Moth dahil ang lakas ng array ay may kakayahang ikulong ang isang Martial Emperor Realm. Nang hinayang naman si Li Yun Shao para sa Sea Beast dahil kung ang Sea Beast ay hindi mamatay ngayon ay tiyak na mapapromote na ito sa 7th tier monster dahil nagumpisa na itong ma-activate ang kanyang innate talent hindi peren sumusuko ang violet nine stripe moth at patuloy na umaatake gamit ang kanyang innate talent. Naging kampante ang mga martial grandmaster at tinuwanan na lang ang nakakulong na si Beast subalit hindi nila inaasahan na ang violet nine stripe moth ay nagkaroon na rin ng kaunting pag-iisip kaya imbis na atakehin nito ang barrier ay inatake nito ang mga martial grandmaster na hindi makagalaw dahil sa arena kanilang ni-activate. Dahil sinalo nila ang atake ng Sea Beast ay nawalan sila ng control sa Array at nakatakas itong muli sa karagatan. Sinubukan itong tumakbo sa kalangitan kaya hinabol ito ni Elder Doon gamit ang kanyang Hellbird. Sa unang pagkakataon ay nakita natin ang teknik at pag-atake na ginawa ni Elder Doon. Nang makita ng Violet Nine-Stripe Moth ang atake ni Elder Doon ay sinabayan niya ito ng Fire Blast. Sa lakas ng naging salpukan ay parehas silang nagtamo ng pinsala. Napansin naman ni Elder Duan na ang mga hinayupak niyang mga kasama ay isa-isa na palang nagsitakbuhan sa takot. Si Elder Duan ay wala ng ibang alam na paraan para makatakas dahil batid niyang mahahabol at mahahabol siya nito. Napagdesisyonan na ni Elder Duan na labanan ng patayan ng Violet Nine Stripe Moth subalit biglang nagsalita si Leon Xiao sa kain ng Tiger King Battleship at sinabing mali ang ginawa ni Elder Duan na labanan ang Violet Nine Stripe Moth dahil sa oras na nawala palang ang array ay kinailangan na dapat niyang tumakas kagaya ng mga Marshall Grandmaster niyang kasama na kasalukuyang nagtatago sa paligid. Inutusan niya si Elder Duan na sumakay na sa Tiger King Battleship kung nais pa nitong mabuhay. Sumakay si Elder Duan sa Tiger King Battleship at mabilis na pinatakbo ito ni Leon Shao habang naiini si Elder Duan sa mga kasamahan niyang iniwanan siya mag-isa. Tumigil na si Elder Duan sa pag-iinarte at inisip ang kapakanan ni Leon Shao dahil batid niya na ang Tiger King Battleship Speed ay hindi kayang labanan ang Violet Nine Stripe Moth Speed. Pinauna na niya si Leon Shao at susubukan na lamang niyang pigilan ang Violet Nine Stripe Moth habang tungatakas si Leon Shao dito. Si Leon Shao ay hindi nagdalawang isip at dali dalidaling pinatakbo ang Tiger King Battleship subalit nagbibiro lamang pala si Elder Duan kaya bumalik si Leon Shao para kunin ulit si Elder Duan. Tinanong ni Elder Duan kung ano ang magiging plano nila dahil ilang sandali na lamang ay makakahabol na ang Violet Nine Stripe Moth. Tinuro ni Li Yun Shao ang isa pang Tiger King Battleship sa kabilang direksyon at balak nila nadalhin ang atensyon ng Violet Nine Stripe Moth doon. Natuwa naman si Elder Duan dahil makakaganti na siya sa isang miyembro na si Ma Wendy. Tumalon sila Li Yun Shao sa Tiger King Battleship nila Ma Wendy at pinasabog ni Li Yun ang kanilang Tiger King Battleship para maantala sandali ang Violet Nine Stripe Moth. Sa lakas ng pagsabog ay nayanig ang buong lugar at nagdulot ito ng matinding usok. Nang umayos na ang paligid ay biglang nawala sila Elder Duan sa paningin ng mga martial artist. Maya-maya lamang ay napagtanto na nila na nasa gilid na ala nila ang Violet Nine Stripe Moth. Tuwang-tuwa naman si Elder Duan habang nakasakay sa isa pang Tiger King Battleship ni Leon Shao dahil para sa kanya ay tama lang ang nangyari sa mga sect disciple ni Ma Wendy. Bumilib naman si Elder Duan kay Leon Shao dahil sa gitna ng malaking problema ay nanatili peren itong kalmado at nakakapag-isip ng maayos. Binalaan naman ni Leon Shao si Elder Duan na huwag kakakampante dahil hindi pa tapos ang kanilang laban kaya huwag. Binigyan ni Leon Shao si Elder Duan ng pills para ma-recover ang lakas nito dahil walang balak si Leon Shao na takbuhan ang Violet Nine Stripe Moth at nais nitong hulihin ang Sea beast. Nagulat si Elder Duan sa nais mangyari ni Leon Shao dahil hindi niya alam kung paano ito gagawin. Sinabi ni Elder Duan na hindi siya makikisali sa nais ni Li Yun Shao at bahala na siya mag-isa. Sumagot naman si Li Yun Shao na hindi siya nag-iisa dahil batid niya kung saan mga nagtatago ang iba kagaya na lamang ni Ma Wendy na hindi man lang lumabas para tulungan ang kanyang mga sect disciple. Nabigla si Elder Duan sa kanyang nalaman sa pag-aakala niya na wala na ito sa lugar dahil hindi na niya maramdaman ang presensya ng kahit sino sa kanila. Ipinaliwanag ni Li Yun Xiao na ang lahat ay narito pa at nag-aantay ng chance na may isang maglakas ng loob para labanan ang Violet Nine Stripe Moth. Dagdag pa ni Lilyun Xiao na lahat sila ay iisa ang iniisip maliban lang kay Elder Duan na patangatanga at mabilis magtiwala. Sa sobrang galit ni Elder Duan ay nangako siya na babawian niya ito kapag bumalik na ulit ang kanyang lakas. Pinatigil na ni Liyun Shao si Elder Duan para makapagpahinga na ito dahil maya-maya lamang ay magaganap na ang tunay na labanan. Namangha naman si Elder Duan sa pinapakitang dim-anor ni Li Yun Shao na tila ba alam na niya nagmangyayari sa mga susunod na mga oras. Abangan sa susunod nating kwento kung ano inihandang plano ni Li Yun Shao para makuha ang Violet Nine Stripe Moth. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay magagawa ni Leon Shao na maipaghiganti si Elder Duan sa mga Marshall Grandmaster na nais mang lamang sa kanila. Kung nais mong subibayan ng ating kwento ay e-open mo lang ang notification bell pagkatapos mo mag-subscribe.